Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong putoro na makapaghatod din istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa mangiba-ibang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Diyos mahinga mga ka-agraryo. Ano na naman kita sa panibagong episode kan sa tuyang kape asin baretang agraryo sa Bombo Radyo Legazpi. Siyempre, ini po hatod sa indo kan Department of Agrarian Reform Bicol. Magin po kan Project Split. Ang proyektong Split na permi po nindong dadadamog asin yung mga programa kan Department of Agrarian Reform Bicol and yung mga provincial offices na bigbibisita po niya to. Pero kisinda ang nagbibisita sa tuyang programa para ibalang ibog mga ka-agraryo ang mga programa asin mga benepisyo sa Department of Agrarian Reform Bicol. Dahil ko na po papahaliin pa, pero may kitang may bisita. Siyempre may special guest ako, kaya kung matugot na madadangog kan mga ka-agraryo po niya to, yung storya kan sa tuyang mga Agrarian Reform beneficiaries and of course yung mga personalidad na nasa likod kan pagtabang po sa saina. Dahil ko na papahaliin pa, let's introduce our guest ngayon pong episode kan sa tuyang kapesin baretang agraryo. Siya po nakapagtapos kan sa iyang kolehiyo sa Ateneo Dinaga College sa taong 1984 sa kursong Bachelor of Science in Education Mathematics. Ako sigurado ang data tadigdi. Sigurado dahil kita nang masasala. Naipagpadagos niya po ang sa iyang edukasyon of course sa Partido College kung sa inya nako ang sa iyang master's degree sa Public Administration sa taong 2015. Sa ngunyan, halos 40 years na siya in service. Lalong-lalo na po sa government at sa Department of Agrarian Reform. Nagpuhon po siya bilang sa iyang karera sa Department of Agrarian Reform kang 1985 hasta 1988 bilang junior statistician. Kaya sigurado ang data tataod-taod mga ka-agraryo. Sa Department of Agrarian Reform Regional Office 5. Kasunod kayo ni, naging computer programmer kang taong 1988 hasta 1989. And kang taong 1990, naging EDP System Analyst 2, sagkod siya naging Information System Analyst 2 sa kaparehong taon hasta taong 2015. Sa iya pong pagpaparagos na dedikasyon sa serbisyo publiko, no doubt, kung yata naghaloy siya po tabi mga kabombo sa government. Siya po na-designar bilang OIC Municipal Agrarian Reform Program Officer sa DAR Camarines Sur 2 sa taong 2015 sagkod na naging full-pledge kang taong 2018 na nagparagos sagkod 2022. Or dahil po sa iyang panagos na sinserong futuro para po sa mga paraomang benepisyaryo po niya to, siguro sa mga nagdadamog sa satuya, nadamog na po nindo siya sinabisto. Siya man po naging Chief Agrarian Reform Program Officer kan 2002 sagkod sa presente. Kang 2024 man, inhuli sa iyang higos kasi nagpadagos po sa pagmakulog sa mga benepisyaryo kan departamento. Siya man po nadesigna na OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 para sa DAR Provincial Office sa Camarines Norte kung saan padagos niyang siyang nagsiservi sagkod sa presente. Mga ka-agraryo, midbidunta. Mga ka-agraryo, si ka-agraryong Uding Odessa A. Cabezudo, ang OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, Candar Provincial Office, Camarines Norte. Ka-agraryong Uding, marhay na aga. Marhay na aga man ka-agraryong dyan, asin maray na aga man sa gabos na naghihinanyugon yan sa programang ini, kang Bombo Radyo, na may pamagat na kape asin baretang agraryo. Yan! Mga ka-agraryo, yung agrarian reform beneficiaries yato, may kaibanan po kita daw to. I-introduce ko din. Pero allow me to ask muna, yung mga programa ka Department of Agrarian Reform,
Kaagraryo nga uding sa nakaaging mga episode kan sa tuyag programa na iheras po kan ibang mga opisina di gobyerno or probinsya kan DAR, nalilibot ko na ha. Ang sa indang markay na mga accomplishmento, mga istoryan triumpo sa nakaaging taon. Ngunyan, gusto kong tawang atensyon kaagraryong uding ang aprobitsaran niya to yung mga pagkakataon na ini na yung sa indo naman na opisina ang pag-ulayan ta. No? Anong mga orgulyong accomplishmento kan DAR Camarines Norte, especially last year? Sa DAR Camarines Norte po, sa kasulukuyan, padagos pa rin kami sa samuya kong tulong serbisyo. Ito po bagang sinasabi ta na Land Tenure Security Program, asin ang ARBDSP, yung Agrarian Reform Program Development and Sustainability Program, asin ang Agrarian Justice Delivery. Yun po ni ang tulong sektor na major program kang samuyang opisina. Ano po? Katakod ka ini, duman po sa ilalim ng LTSP, iga po kaming sinasabing proyektong Project Split. Ini po, so sinasabi tang support to parcelization for individual land titling na ano po, ang funding po kanihali sa World Bank. Ini po ang napakadakulang programa kang sa tuyang mahal na Pangulo na si Presidente Bongbong Marcos, asin ang samuyang Secretary kang DAR. Ano po, ini ang pagtatao ng mga individual na titles sa samuya pong mga benepisyaryo. Kasi kaagraryong dyan, nagkaigwa kami nakapag-distribute kami dati ng mga sinasabi tang collective CLOA. Ini, sa collective CLOA, dakul po dyan ang nakapangaran ng mga agrarian reform beneficiary. Ngunyan po, minamauot na kang samuyang opisina na makatao na kami ng individual na title sa satuyang mga paraoma para makasiguro na sinda kang sa indang security sa daga na masasabi na ninda na ako na, kaput ko na ang titulo, masasabi kong sa diri ko na. So, iyo po iyan. Dahil po sa project split na ini, nagkaigwa po kami ng matagumpay na pag-distribuer ng mga e-title kang nakaaging taon. Ini po pinangungunahan ni Presidente Marcos so pag-distribute ka ini asin kang samuyang Secretary kang Agrarian Reform. Sa probinsya po ng Camarines Norte, nakapag-distribute po kami ng 237 titles na may lawak na 414 hectares sa 228 na parauma. Iyan po ang naipamigay ng DAR Provincial Office of Camarines Norte duman po sa malawakang pagdistribuer. Alagad sa taon na 2024, kasi naganap po yun ay nung June. Pero syempre, kagraryong dyan, di pa man ang tapos ang taon. So, pagtapos kang taon, nadagdagan pa po ang bilang kang mga na-distribuer ng mga titulo. So, taong 2024 po, ang total na na-distribute kang provincial kang Camarines Norte, nakapag-distribute kami ng 322 na titles para sa may lawak na 364 na hektarya para sa 311 na ARBs. Saro pa po sa programa mi, ngunyan, iyo po itong pag-distribute mi na sinasabi tabagang COCROM or Certificate of Condonation and Release of Mortgage. Ini po pagtugon duman sa Republic Act 11953 o inaapod niya mo na New Emancipation Act. Ini po ang layunin po kay ni so pagkakautang kang mga ARB sa bayaran ninda sa daga na kundo na kaagraryong dyan. Ano po, naganap po ang distribution kay ni kang December 2024 na pinangungunahan kang samuyang dating Undersecretary for Support Services na si Yusek Ninya Tadoran. Saro po ini kaagraryong dyan na Bicolana. Yeah. Ano po, siguro bistado mo man po siya. Siya po taga-Iriga. Duman po sa distribution na ito, nakapag-distribute po ang probinsya ng Camarines Norte ng 1,606
na cookrooms na ini po may katumbas na 48 milyon na pagkakautang kang sa tuyang mga ARVs na 1,561 po ang na-ARVs ang nakundon ang sa indang pagkakautang na may lawak po na 3,240 na hectares. So, yan po ang accomplishment kang DAR Camarines Norte duman sa sarumi po na sektor. Itong pamimigay ng mga titulo sa satuyang mga benepisyaryo. Nasabi ko po kanina na tatlo ang importanteng sektor ng DAR. Yung pong tinatawag natin na Agrarian Reform Beneficiaries Development and Sustainability Program, kung saan digdi po sa sektor na ini, nagtatao po kami ng mga suporta. Bako lang po ka-agraryong dyan, titulo ang pinapamigay ng DAR. Ganyan naming kamahal ang samuyang mga ARV. Ano po? So, hindi lang po sapat na lupa ang aming ipamimigay, kundi nagbibigay din po kami ng mga suporta, pagsasanay, yung sinasabi nating farm business school, mga kagamitang pang-agraryo, mga kagamitang pang-agraryo, as in, tinatabangan mimang po sinda na makapag-access sinda sa mga credit and sa makapag-utang po para madagdagan ang sa indang puhunan, asin ang saro pong orgulyo kang DAR Camarines Norte, ito pong tigsasabi mi na Daravan. Saro po yan inisyatibo kang Camarines Norte, itong damayan sa pamayanan. Kung sain po inaapod po iting garo sarong outreach program na ang gabos po na ahensya, mga line agencies nakatabang mi sa pag-serbisyo sa mga ARVs, arog kang DOLE, DOST, Municipal Agriculture Office, asin syempre po ang nag-organize kaini ang samuyang opisina. Ka-agraryong dyan. Nagtitipon po ini sa sarong barangay, asin iniimbitahan po ang gabos na mga parauma para magkaroon ng sarong pagtalakayan kung ano ang sa indang mga problema. Para po kung ano pa ang pwede ninyang makuhang asistensya na pera sa DAR sa iba pang mga line agencies. Asin kairiba mi mandigdi ang samuyang legal sector. Saro pa po ini sa major program para kung may mga problema ang mga ARV sa karapatan ninda sa daga, mayroong boundary conflict sa ground, lahat po yan binibigyan ng linaw ng aming mga legal officers. Grabe po, no? Talagang major yung mga programa at proyekto ng Department of Agrarian Reform, especially sa DAR Camarines Norte. Ang ka-agraryong uning sa imo pong pamamayo, of course, di man yan mangyayari kung wala su idea, wala su leadership. Siyempre, katakod ka na mga programang inikandar, as in an accomplishment kan sa imo pong opisina di probinsya sa Camarines Norte. Paano nyo po ini namamantinir na marhay yung koneksyon sa gabos pong sektor kan sa ino pong opisina? Of course, maging sa mga nabanggit nito kasubano ka-agraryong uning, mga municipal offices. Sa DAR Provincial Office of Camarines Norte, ka-agraryong dyan, sinasabuhay permi ang prinsipyong sinasabi sa samuya, kang samuyang ama kang rehiyon na si Director Ruben Chodor Sindak na ang One DAR Bicol Region. Yan po ang samuya man na pigsa sa puso. Bako lang sa probinsya kang Camarines Norte, sa provincial office hanggang po yan sa municipal offices, asin sa pakipag-coordinate din po sa mga sinasabi ko na line agencies, kasi hindi tayo nag-iisa. Kailangan nagkakaisa, hindi lang ang DAR, hindi lang yung tatlong sektor ng DAR, pati na rin ang municipal offices, asin ang satuyang mga line agencies. Sa municipal offices po, iba kaming sinasabi na ito pong na kung halimbawa ang sa imong munisipyo medyo hababa na ang target mo, digdi, ngunya na taon. Meron po kaming
inisyatibo na ang sarong Darmo pwedeng mag-assault, pwedeng magduman sa mas dakula pa na munisipyo para makatabang, para po susamuyang target ma-attain. Ano po? Kasi sinasabi ko sa Dar Camarines Norte, walang maiiwan. Lahat po, pagtapos ng taon, meron accomplishment. Malipat ngayon akong Camarines Norte, agraryo mo din. No, walang may iwan sa Dar Camarines Norte. But anyway, yaong kadigdi, kaya digdi sa programa, talagang siksik ang sa tuya mga impormasyon, pati impormasyon data iwawalat iyan. Speaking of ngunya na taon, yung target na banggit mo kasuba go ka agraryo mo din. Sa ngunyan, itong 2025, kung kadakot ang proyekto ng 2024 at mga programa para sa mga agrarian reform beneficiaries. Ano po ang nagpapadagos naman pong lakdang kang Dar Camarines Norte? Purog pa po ang proyektong split, especially kung yan na taon. Nagpupuon pa lang tabi kita sa 2025. Sa pagbukas po ng taon, ka-agraryong dyan, ang samuya pong target for the year na makapag-distribute kami ng mas dakul na titulo. Ang target mo po na titulo na total ngunya na taon ay mahigit kumulang 2,200 na titulo na may sukat na 4,788 hectares para sa 2,162 na ARB. Mas kung iisipon ta po, mas garudakulaon ang target. Ano po, garudakulaon ang target. Pero sarupot ning hamon sa muya na mga taga Camarines Norte dahil ang magiging katumbas kaini dakul na agrarian reform beneficiaries ang mabibiyaan nakan sa indang inaasam-asam na titulo na matagal na nilang hinihintay. Kaya ang Dar Camarines Norte walang halos talagang nagtatrabaho sila kahit bumabaha. Minsan sila, hindi man kami natuloy dahil di nakabalyo. So talaga pong iyan ang pilit namin na matupad ang napakalaking target ngayong taon. Challenge accepted. Yes, siyempre, walang inuurungan. Yan, diba? ganyan dapat mga ka-agraryo. Siguro naglulok sa ka-agraryo mo din sa mga ka-agraryo nagdadawag sa satuya mo niyan. Lalong-lalo na dyan sa Camarines Norte. And isa pang tanong, syempre, siguro sa ngunyan, katakod liwat kan mga marhay po na planong pinag-unayan ta ngunyan, as in mga inisyatiba para sa satuyang mga ARBs. Ano pong pinaglalaoman mo niyan para sa inda? As in, para po sa mga nakareceive na po kan sa indang individual na mga titulo, ano po so maitataon nilang mensahe? Nagdadamog yan for sure ka-agraryo mo din. Okay. So, duman po na nakareceive na ng mga titulo, naglalaong po ako na dakulon pa kaming madadangog na mga kwento ng pagbabago na dahil sa nareceive na ninda ang sa indang titulo, umunlad ang kanilang kabuhayan. Mas magayon pong pagdangugon dahil ang tagumpay kang samuyang mga parauma, tagumpay na rin ang mga empleyado ng DAR. Iyo po yan ang nilalaom ni na more success stories. Ano po? Kaya ngunyan, kairiba ko po si Ka-Agraryong Emma dahil saro po siya sa nag-receive ng titulo ka-agraryong dyan. Ayos ka-agraryo. Uding, ininutan mo ko, no? Surprise ko ta na Ay, surprise ka na! Surprise ko ta na sa satuyang success story. Pero nabanggit mo na, kaibanan ta si ka-agraryong Emma, i-istorya ta kung ano yung success story binabanggit niya to, no? Dakulun yung storya, especially mga ka-agraryo niya itong nagdadawag mo niyan. Pero si ka-agraryong Emma ang bida mo niyan sa satuyang segment. No? Siya po ay 59 years old, taga-barangay Daguit, Labo, Camarines Norte, and na-receive niya po ang title niya noong June 7, 2024. Very, fresh. Pero, syempre, mga ka-agraryo, iba-ibang storya po niya to. Igwa na kita din na istorya na haluyong naghalat, pamilya, magturugag, ibang storya naman mo niya ng gusto tanga madamog. Pero istorya pa rin ka nga, agrarian reform beneficiaries po niya to. Sa tabang po ng Department of Agrarian Reform
Bicol at ng mga provincial offices po niya. Ka-Agraryong Emma Marhaina Aldao, pwede niyo po bang ipahiling sa Samuya or magtatagalog pala tabi ako. Ka-Agraryong Emma, pwede niyo bang ipakilala po ang inyong sarili para po makilala po tayo ng ating mga ka-agraryo, yung mga nakikinig sa atin po ngayong araw. Good morning po sa lahat ng taga rito sa Kabikulan at good morning din po sa mga taga sa amin sa Camarines Norte, sa lahat po ng nakikinig sa Bombo Radio. Ayun, ayos. Ka-Agraryong Emma, ngayon po, tanong ko lang, no, kailan niyo po natanggap ang inyong sariling titulo ng lupa at ilan po yung mismong sukat nito para alam ng mga ka-agraryong nakikinig sa atin ngayon? Sa mahabang panahon po, sa humigit kumulang po sa isang dekada, bago po natanggap ang aking sariling titulo, na dati lang po kaming tenant, na sa ngayon ay nasa pag-aari na po namin ang aming titulo. Okay. Pwede nyo ba, ka-agraryong Emma, ikwento kung gaano katagal bago po ninyo na hawakan po yung naturang titulo at kung paano po nakapagbigay ng seguridad at oportunidad para sa inyo at para po sa inyo pong pamilya? Sa mahabang panahon po, sa ngayon po ay may nakatapos na rin po akong mga anak sa dahilan sa aming sinasaka, na sa ngayon po ay medyo umunlad na po ang aming buhay at may mga nakatapos na rin po ako sa pag-aaral ng mga anak. Okay. So, maraming success story pala yung bago nyo makuha yung titulo. And mas marami pa sigurado sa mga susunod. Ano-ano pong mga produkto ang mga naanin na po ninyo sa inyo pong pagsasaka at pagtatanim doon mismo sa titulo na naibigay na po sa inyo, sa lupa na may titulo na naibigay na po sa inyo ng Department of Agrarian Reform? Unang-una po sa nyog, sa pangalaw po, mga pananim namin na may mga saging po, kamuting baging at kahoy, mga gulay po na sa pag-aani po namin ay ibinebenta naman po namin. Pwede ba akong bumili? Anyway, ka-agraryong Emma, maliban po sa pagsasaka, 14 ninyo yan sigurado expert kayo dyan. Pero meron po ba kayong ibang mga pinagkakakitaan ba? Meron po. Ako po ay laging nasa bahay, nagtitinda-tinda din po ako ng yung mga sa pinanggagalingan po ng mga pananim ko. At yung akin po namang asawa ay nasa po ngayon siya, nasa Pispan po sa Batangas. Pagka po sumahod naman siya ay nagpapadala at ang aking mga anak din ay nagbibigay, may mga nakatapos na rin po. Okay, sana all. Di ba, yung mga nakatapos na anak nagbibigay sa kanilang mga magulang. Siyempre, ka-agraryong Emma, bago yung pagkamit ninyo ng mga tagumpay, especially yung titulo from DAR, malamang sa malamang, alam nating lahat, yung mga nakikinig sa atin, na maraming balakid bago nyo po nakamit yung tagumpay na yon. Para po sa inyo, ano-ano po yung mga pinakamabibigat na problema yung inyo pong napagdaanan, lalong-lalo na po sa larangan po ng pagsasaka. At syempre, paano nyo po ito nalagpasan? Unang-una po, nung nagkasakit po ang aking anak, ay nakarating po kami ng PGH at doon po ay naoperahan ng aking anak at sa ngayon po ay nakarecover naman siya at pangalawa po yung mga baha o bagyo ang dumadaan po sa amin, yun po ang pinakamabigat sa amin na mga pagsubok na sa ngayon po ay nalagpasan na rin namin. Oo. Lalampas at lalampas talaga kayo sa mga pagsubok, lalong-lalo na kung meron kayong katulong. No? Nandiyan yung Department of Agrarian Reform na tinulungan kayo at syempre talagang lagi kayong susulong. No? Lagi kayong susulong at lagi kayong moving forward. Siyempre, ka-agraryong Emma, narito ka na sa programa natin, no? Siguro ano pa yung mga payong maipapaabot mo sa mga ka-agraryo natin na nakikinig, lalo na sa mga kabataang gusto rin pasukin yung larangan ng pagsasaka? Ipinapayo ko sa mga kabataan at sa mga katulad ko na wag matakot pasukin ang larangan ng pagsasaka at nandyan ang tagumpay na hinihintay ninyo.
Sama mo na ako ka-agraryo. Sama ka na rin, sir. Oo, sama ako. Pwede ako doon. Sabi ko kay ka-agraryo yung Uding, lipat ako ng Camarines Norte. Para walang may iwan na dito sa atin, sa mga Bicolano. And syempre, lahat ng mga programa ng Department of Agrarian Reform, para yan sa lahat ng mga agrarian reform beneficiaries na nakikinig po sa atin ngayong umaga. Sabi nga ng Department of Agrarian Reform Camarines Norte, marami pang target at marami pang programa na ibabahagi sa mga agrarian reform beneficiaries natin. Siguro, bigyan natin ulit ng pagkakataon na marinig ang ating pong mga bisita sa kanila pong mga mensahe. No? Unahin ko na muna si ka-agraryong Emma para sa mensahe mo sa ating mga agrarian reform beneficiary kasi ikaw mismo yung nakaranas at ikaw mismo yung nakakita at nakaramdam ng programa ng Department of Agrarian Reform. Go ahead. Labis po akong nagpapasalamat sa ating presidente, si BBM, at pangalawa po kay Secretary Estrella, at tatlo po ay sa mga staff ng DAR. Labis po akong nagpapasalamat sa lahat-lahat ng suporta. Ayos. Salamat din sa mga nakikinig po sa atin ngayon, na-inspire sa kwento ni ka-agraryong Emma. Marami pang istorya ang mapapakinggan nyo sa Kape Baretang Agraryo. Puntahan ko naman si ka-agraryong Uding, ang ating pong masipag na parpo dyan po sa Camarines Norte. Ka-agraryong Uding, mensahe po sa satuyang para antabay mga ka-agraryo na nagdadangog sa satuyang tabi mo niya. Na bakulang sa Camarines Norte, nadadangog po tabi kita sa Albay, Sorsogon, and some part of Northern Samar. Go ahead po. Magandang araw ulit sa lahat. In behalf of DAR Camarines Norte, kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng nakikinig sa Kape Baretang Agraryo. Asin sa satuya pong mahal na presidente, asin sa samuyang secretary na si Conrado Estrella III, asin po ang samung ama kang rehiyon. Dakula po ang samuyang pasasalamat sa inda dahil nga sa mga bagong programang ngunyan. Asin, pasasalamat din po ako sa gabos na mga parauma. So, nakareceive na ng mga titulo. Asin, so naghahalat pa kan sa indang titulo na patuloy na nagsusumikap at naniniwala pa rin na ang ikauunlad ng kanilang pagbuhay ay nasa agrikultura. Nagpapasalamat din po ako dahil matyaga silang naghintay na makamtam ang titulong kanilang inaasam. Nilalaong ko rin na lahat ng pamilyang Pilipino ay walang magugutom dahil sa agrikultura po. Siyempre, nakikinig sa atin yung ating mga top officials na nabanggit ninyo. Baka gusto mong pasalamatan ka agraryo mo din. Ang ating pong mga top officials na papaabutan ng ating pong programa ngayong umaga. Okay. Papasalamat po kami sa ating Pangulong Marcos, asin po sa samuyang secretary na si Conrado Estrella, asin ang samuya pong ama kang rehiyon na si Director Ruben Chidor Sinda. Ngunyan po, nanay, ready? Sulong Agraryo! Sulong Agraryo para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino.
Maraming salamat. Mga ka-agraryo, ang ating pong bisita si Ka-agraryo Uding, ang part po natin sa Camarines Norte, at si Ka-agraryong Emma, ang ating pong agrarian reform beneficiaries. Antabay, sa susunod na episode kan sa Tuyang Kape, Sinbaretang Agraryo, nakulong pa kitang istorya worth to share at mga programa hatod sa inyo kang Project Split at Department of Agrarian Reform sa buong Kabicolan. Ako po si Ka-agraryong John Salonga, ang sa inyo nakasabay sa episode kang Kape, Sinbaretang Agraryo. Diyos mabalos, sulong agraryo. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lihitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape, Sinbaretang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.